Malaki oh. Wala na huli. Ayusin mo yan. Pag yan nalaglag, hindi na ibabalik. Hindi kasi malapag yung cellphone. Walang ano. Kahit may tripod, baka matumba. Glossy. Ha? Mas glossy. Ang dami na mga kamuro. Hindi ko kasi makuhanan eh. Hindi ko mailapag yung cellphone. Kaya kami na lang. Makakarami na kami. Good morning mga kamuro. So guys, magandang umaga sa inyo lahat ano. Panibagong araw, panibagong vlog po tayo. So ano na, obvious na, fishing adventure ulit. So guys, andito lang kami ngayon sa ano no, sa may Sulib, Florida Blanca, Pampanga. Malapit lang to sa amin. Kasi parang Marlon, naka-set up na. So magta-try kami ngayon guys kasi kahapon nag-post yung isa sa mga subscriber natin na si Julius Guevara na napakarami nilang huli dyan sa baba. Sa baba ng dam, kaso may nagdadala. So negative, hindi tayo makakapamingwit doon kasi gulabog. Itatry muna namin dito sa taas. Hindi pa naman nakasara yung dam eh. So samahan nyo kami mga kamuro. Alright. Hindi pa tayo guys. Wala dyan sa taas eh. Hindi pa tayo dito sa baba. Sa baba na pala si paring Marlon. Oops. Tayin ko muna, mababa ako. May nagdadala. Pamain mo nga tama, lumot. Lumot ipamain mo. Ayak, something yan oh. Yan si kuya oh, lumot yung pamain. May dala kaming bulate. Nagdadala yun tsaka namamanti. Ayan, ayan si paring Marlon oh. Nakala par. Nakala. Wala pa na alam yun. Wala ping yan eh. Pino? Buwan anak ko. Kanyang ligpalo. Kaya alam mo. Kuminta nga yun eh. Lumot. Lumot. Ay, pagirman na lang eh. Ano? May nakakasan ka rin. Wala kasing kakaroon lang ng patugutan. Mag-vlog kami. Paresto. Happy mo yung tago. Ano ba kami ito? Matiyarahit ng minsan. Ay, tulog na kan. Mag-vlog kami. Murami vlog. Marayat. Ano? Kalimut mo. Malaot mo. Kalimut mo. Sinabi mo. Marayat. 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 Maray
Apo may kungoti, bangis to, Oo. yung pangurenti. Wala lang pure terang kain eh. Tinutin na ida. Oo, lumot. Ano pakalapad, kaya tala ano. Dinenanalaan taga parang S2 eh. Oo. Ay, yapin yan pa. Oo. So, tingnan ko kung kayang kuhanan doon, pero bahala na. Yan, dito mababaw. So, ano to guys, no? Barangay Salib, Florida Blanca, Pampanga, yung dam. Nakabukas pa siya, oh. Para matun. Napakataba ng kangkong. Ang taba ng kangkong. Napakahirap mag-video. Baka mo huwag yung cellphone, wala na pag nahulog. Napakaganda ng spot, oh. Marami siyang ano, malalaking tilapia, kaso lumot. Lumot ang pampain, ayaw sa bulate. Napakahirap siyempuhan. Pero may huli na kahit paano. Ito, balik na. Ito, apat, malalapad din, oh. Kaso siyempuhan. Kailangan magaling ka sa ano, pakiramdaman yung ano, yung dating. So ito yung dam, guys. Yung papunta dyan, papuntang bayan ng Florida Blanca.
Sa kabila naman, papuntang ano, Lubao. San Francisco, Lubao. Kung dito naman, diretso. Ayan, diretso mo tong ilog na to. Palabas to ng Santa Cruz, Tulay. Ayan. So, set up ulit mga kamuro. Magtataw-taw ulit ako. Nakaupo na po sa tubig. Laki oh. Laki na huli. Ayusin mo yun. Pag yan nalaglag, di na yung babalik. Hindi kasi malapang yung cellphone, walang ano. Kahit may tripod baka matumba. Ano mo oras? Alas 12. Ha? Alas 12. Ang dami na mga kamuro, hindi ko kasi makuhanan eh. Hindi ko mailapag yung cellphone. Kaya kamihan na lang. Makakarami na kami. Yan, so guys, makita kami na. Nakahapo yan din. Taas kasi. Uwi na kami. Muro Ami Vlog boss. Hanggang subscribe ko. Yung tusay Muro Ami. Muro Ami Vlog. Si Bossing oh. Nakachamba? May susi pa. Sabi yun. Po ano, umakyat. So paano mga kamuro no? Hiningal ako. So mamaya na lang pag nasa bahay na. Kaya tutugita ko nga raguling gawan to. Pauwi na kami guys. Medyo ano, napasubo. Saglit lang sana kami, mag-shoot lang ng ano, ng pang video. Siyempre marami ito mga kamuro. Mamaya pagdating sa bahay bubuhos na sa planggana. Napakarami niyan. Tsaka malalaki pati. Puro native na tilapia. Oh, itong maranon. Soras na eh. Ito naman balo eh. Oh. Ito yung kalambatang may kalabatang may kayang bulating. Sana bukas medyo makalimlim para ano. Hindi man ako nagutom. Hindi man ako nagutom. Dahil madawi. Kaya tumapas na kami ng 12. Kaligo. Nakalyo? So ayan mga kamuro, dito na kami no. Ayan ang mga huli namin no. Ang lalaki oh. Alanganin din. So baka balikan namin bukas yun. Tingnan natin kung ano yung magiging sitwasyon mamayang gabi. Mamaya na lang pag nasa bahay. Hahatiin muna namin to.
Nabili sa palengke, oh. So, mamaya na lang mga kamuro, no? Linisin ko lang itong mga to. Ang iho yan.